Hello everyone! So today, no, it's not today. Tonight is skincare time! Hello everyone! Hello mga sisalabs! Today is good evening, so I decided to share to all of you ladies kung ano yung night routine na ginagamit ko. So, I think today is around 7 in the evening and this is all the stuff that I'm using to my face. So, I have clean face towel, cotton buds, and this is the night cream and of course the Dr. Jesus C. Fajardo RX Acne Lotion and the bleaching soap and the glycerin transparent soap. So that's all the stuff that I use on my face during evening. So let's start it! This is the first time that I'm going to vlog during evening. So yes, good evening everyone, wherever you are, I'm greeting you hello all the way from Philippines. So, kumusta po kayong lahat? Once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So yeah, another my favorite hairstyle as of now. And today, I would like to share to all of you, especially the ladies out there, I'm going to share my simple skincare routine during evening. So yeah, if you are interested, please stay tuned and happy watching. Everyone, let's start it! Ayan, it's raining outside. So, pasensya na po, maingay po kasi yung sa baba, nandun yung lahat ng family ko at nanonood po sila ng balita ngayon. So, habang sila ay nanonood, so wala lang, bigla ko lang talagang naisipan na i-share sa inyo yung simple skincare routine ko na ginagamit during evening as of now. Disclaimer, I'm not expert, I'm not a skincare person, but wala lang, gusto ko lang talaga i-share sa inyo. I want to share this simple skincare routine. Okay? So yeah, I'm done to wash my face. Hindi ko na po naipakita sa inyo kung paano ko naghugas ng mukha ko kasi masikip po dun sa baba. Kaya kaya ganito na lang po. Suot po tayo ng headband at na-dry ko na rin yung mukha ko. And naghilamos po ako kanina. Ito po yung ginamit ko. Ginagamit ko to pag ako naghakbat, naligo, or kanina naghakbat ako. So, ito yung ginamit ko first. I'm using the black bleaching soap by Dr. Jesus Fajardo. So, as you can see, putol po siya. Putol siya kasi hinati ko po siya. Di ba gaya ng sabi ko sa previous last na vlog ko na yung ganitong kalaking sabon ay hinihiwa ko ng 4 to 5 pieces. So, ayan siya. Hiniwa ko siya ng mga ganito kakapal. And, nandun siya sa sabunan ko. So, pinakita ko lang. Ito yung ginamit ko first. And then, after mabanlawan ko yung face, ginamit ko ito yung moisturizer na glycerin transparent soap by Dr. Jesus Fajardo. So, same lang. Ginupit ko rin. I mean, hiniwa ko rin siya para tipid. And, normally, I use this 1 month. So, di ba, tipid. Maliit lang din yung kalahati nito na sabunan. So, yung purpose, pinakita ko lang sa inyo. Ito yung ginamit ko. Moisturizer siya, kaya okay lang na hindi na ako gumamit ng moisturizer sa mukha ko ngayong gabi. Kasi nga, ito na yung nag-moisturize. Super smooth, super smooth. And after that, banlawan, and then, i-dry ko yung face ko. So, after that, maglalagay ako ng ice cube na idadamp ko sa mukha ko. But, not every day. I do that 3 times a week. So, yeah. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung cream na inilalagay ko sa mukha. So, nag-alcohol po ako sa kamay. Ang lakas ng ulan. So, na-dry ko na yung face lang natin. Wala nang mga ano-ano. Na ano yung labi ko.
Lala, ang lakas ng ulan. So, make sure your hands is clean. So, yung unang gagawin ko, dahil tapos na akong maghilamos, wala akong ginagamit na toner sa gabi. Kasi, maintenance na lang ako ngayon, wala na akong tagyawat. Nagkakaroon na ako ng tagyawat, parang katulad nito. Pero wala na nga, peklat na nga lang yan kapag monthly period ko. So, tapos na yung period ko, kaya pawala na rin siya. So, meron akong pangsumpo sa sumpa na tumutubo sa mukha ko every monthly period. So, ito po yung cream na ginagamit ko. Dalawang klase po yung ginagamit ko every night. Either night cream, and after 2 days, ang ginagamit ko naman yung anti-wrinkle cream. So, yung anti-wrinkle cream nasa baba, hindi ko siya dinala kasi ang gagamitin ko ngayon is night cream. So, ito siya. La la la. So, ayan. As you can see, para po siyang putek. O, ayan. Kulay, para siyang chocolate brown. Ayan siya. Wala siyang amoy. Ayan. Konti lang yung laman niya. And yung price nito, 239 something. Yun. Tapos, ganun lang. Malinis na damp. Or pwede kang gumamit ng brush or whatever. But, comfortable ako sa, sa fingers ko. So, ka lang sa mukha. Kasi, last 2 days, ang ginamit ko yung anti-wrinkle cream by Dr. Pajardo. So, ang gagamitin ko ngayon ay itong night cream by Dr. Pajardo. So, kunti lang kasi matipid ako eh. So, ganun lang. Ako nga, sinisimot-simot ko pa yung dito eh. Maganda yung nito sa akin. Effect. Ayan. Wala akong salamin. Nakatingin po ako sa phone. Ayan. Wala siyang amoy. Malambot siya. Tapos, hahayaan mo lang siya na mag-absorb sa face mo. Dahan-dahan. Ayan, konti lang. Lalagay. Maraming product si Dr. Pajardo. May whitening, may Ako kasi ayoko naman magpaputi. Importante lang sa akin medyo makinis ng konti yung face. Okay na. So, ayan. So, ganun lang po. Konti lang. And, nagagamit ko to 1 month din. So, tipid, diba? Wala siya talagang amoy. Hindi siya makate, hindi siya mahapde, hindi siya namamala. So, hayaan ko lang siya na mag-dry sa face ko and then yun. Yun na yun, sisi. Yun na. Pwede na akong matulog. Pero, kapag mayroon akong pimples or something rashes or whatever na very uncomfortable sa face ko na tumutubo, naka-reserve itong nilalagay ko ito every night also. Ito yung Dr. Jesus C. Pajardo RX Acne Lotion for external use only. So, ito yung nilalagay ko. So, na-vlog ko na ito, diba, dati hindi siya puno. So, ito po ay para sa acne and pimples. So, bago siya gamitin, shake mo lang siya. And then, you can use cotton or whatever. And then, tsaka mo siya ilalagay sa anything area na nagbabother sa'yo. So, saan ko ba ito ilalagay? May konting parang kasi ako dito. So, kunwari, ganyan. Ito yung ginagamit ko. Tapos, kukuha ka lang. Ang kulay parang hindi siya white, hindi siya brown, hindi siya pink. Parang light, parang dirty white ang color niya. Ayan. Ayan. Ayan siya. So, para siyang fluid. So, yun. Kuha ka lang. And then, i-dump mo siya kung saan ka may tagyawat. Dati, puno yung face ko. So, puno yung mukha ko ng ganitong namumuti-muti. So, mayroon ako dito na hindi nyo napapansin. So, kunwari maglalagay tayo. So, ayan. Meron akong parang... Ayan, yan lang yung parang meron ako gawa ng period ko. So, yun. Ganun lang. Kung marami kang lalagyan, pwede. Kahit sa liig, sa likod, pwede ito ilagay. Basta tagyawat, ha? Basta tagyawat. Or acne. Kasi antibacterial ito.
So, wala lang ha, share ko lang sa inyo. Kasi hindi tayo lahat pare-parehas ng skin. Kaya, marahil sa akin hiyang at sa inyo hindi hiyang, or hiyang sa inyo, hindi sa akin hiyang. So, ano lang tayo. Good vibes lang. Wala, share ko lang sa inyo. Pero marami talaga ang nag-try nito and proven and tested na magandang product. Hindi po ako sponsor nito ha. Sinishare ko lang sa inyo. So, ganon. Pag nag-dry siya, yun na yun. Yun na. So, kapag marami kang tagyawat, okay lang na mamuti-muti yung face lock mo gawa nitong cream na to. So, ito, dahil wala na akong tagyawat, I think magagamit ko to. Good for 2 months. So, yun lang. And then, after 2 days, ang gagamitin ko naman yung AW cream. Kasi ito night cream, di ba? So, ayun. Yun lang po yung symbol na ginagamit ko sa face lock ko every night. Di ba? Super simple lang. Wala akong kung ano-anong nilalagay sa mukha. Kasi mas mabuti na yung simple lang ang mga nilalagay natin sa mukha. Basta, importante, hiyang naman tayo. So, yeah. Ganun lang. Tapos, pag ako natutulog, yung buhok ko talaga, lagi na siya nakapanitil up. Hindi siya nagsisagi sa face lock ko. So, dahil medyo basa yung bangs natin, hayaan ko muna siyang matuyo and then mamaya, mag-headband ako. Ganyan muna siya. Habang nanonood ako ng balita mamaya. At nagre-rest back sa inyo, di ba? In the morning, ang gagamitin ko, same pa rin, bleaching soap, and then itong glycerin transparent soap, and then yung day cream, and then yung sunblock, and that's it. Hindi na ako nag-moisturizer cream kasi ito moisturizer na. So, minsan kapag lalabas ako, naglalagay ako ng Cetaphil na moisturizer. So, yun. And then, sunblock. And then, naglalagay na ako ng favorite ko na Pond's powder. Yung may parang hindi yung puti, yung parang brown na may konting sparkle. So, yun. And then, yun na. Konting lip tint, konting eyeliner, and that's yun, ready na. Isuot na yung face mask. So, yun lang. Napahaba na yung vlog ko. So, that's it for now, mga sisi loves, yung vlog ko. Na, bigla na lang talaga naisipan kong i-share sa inyo. Wala lang. Sana nagustuhan ninyo. And kung may katanungan ka, don't forget to comment down below. And sasagutin ko yan as much as I can. So, for now, bye-bye! And see you on my next vlog. God bless everyone and thank you for always being there. And shout out